Cosmetics, bakit naman ganito? Hindi siya nagsisettle. Parang ex mo, hindi nagsettle sa'yo. It's a 5-star for me. Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Claudine. So in for today's video, meron tayong i-review na makeup brand which is yung Cosmetics. So, pinadala nila ako ng kanilang makeup products. Ito siya. So, kung gusto niyo malaman kung ano yung mga thoughts ko about this brand, then just keep on watching. So, sinendan ako ng Cosmetics ng kanilang mga lip tints. Kasi, isa ako sa napili nila as brand influencer. Buksan na natin siya. Yan. So, pagbukas mo ng box, ito yung makikita mo sa kanya. Meron silang message sa akin. Ito yung message nila sa akin. So, ito siya. Ito yung Cosmetics. So, search nyo sila sa Instagram and Facebook. Ito yung kanilang brand, Cosmetics. So, ito yung mga sinend nila sa akin. So, ang cute ng package nila. Pinky-pinky. So, sinendan nila ako ng 4 na lip tints. So, meron tayo ditong gel tint at matte tint. So, isuswatch ko silang lahat sa inyo. So, tatanggalin ko muna yung lipstick na nandito sa aking face kasi meron din akong film na makeup look. So, hindi ko alam kung ang ito or yung video na yun yung mauuna. So, stay tuned for that. So, gagamit lang ako ng regular cleansing wipes para tanggalin yung aking mga nasa lips. Mga product na nasa lips. So, ito na yung mga lip tint na sinend nila sa akin. 4 pieces sila. So, 2 semi-gel tint at 2 powder matte tint. So, kapag powder matte tint sa packaging is kulay puti yung cup. Tapos, kapag semi-gel tint is pink yung cup nila. So, tingnan muna natin yung packaging nila. So, ang cute-cute ng packaging nila. Napaka-floral. Lahat yan floral. Naka-plastic siya individually. Sa likod, naka-print din yung kanilang brand. Meron silang card sa loob. Tapos, sa likod ng card is ito siya. So, nakasulat lang is yung shade ng lip tint, which is ito. Tapos, kung anong niya, kung anong variant niya, kung gel ba siya or powder matte. Tapos, ito yung brand nila, Cosmetics. Ito yung brand nila. Tapos, ito yung mga social media accounts nila at yung kanilang contact number kapag gusto nyo umorder. So, sa packaging naman na itong powder matte, same lang din. At meron sticker na nakalagay dito na shake well before using. So, try na natin sila sa aking arms and lips swatches. Semi-gel tint, pinadala nila ako ng 2 shade which is yung Kisses and Starburst. So, tingnan na natin sila. So, open muna natin itong packaging ni Kisses. So, ganyan siya. Hala, ang dikit. So, pagkabukas nyo ng packaging na to, meron pa siyang seal dito sa kanyang mismong lip tint, which is good kasi seal na seal siya. Sa packaging ng lip tint nila is nakalagay dito yung shade na Kisses. Tapos, yung kanilang brand na Cosmetics. Tapos, dito sa gilid is yung kanilang variant na gel tint. Tapos, nandito naman is yung kanilang 10 ml na laman. So, tanggalin ko muna siya sa kanyang seal. Ayun siya, guys. Kasi kinalug ko na. So, ito siya, guys. Ibig sabihin, hindi ko pa talaga siya ginamit. So, ito yung in the shade Kisses. So, swatch ko na siya sa aking arm. So, ito yung shade na Kisses sa aking arm. So, ano siya? Para siyang pinky. Alam, naamoy ako. Amoy siyang may amoy siya eh. Amoy siyang parang sweet. Try naman natin siya sa lips.
Ang lambot niya sa lips. Parang wala ka lang suot. Ang lambot niya sa lips. Patungan ko pa kasi hindi pa ako satisfied. So this is in the shade Kisses. Parang wala lang akong nilagay na lip tint. Parang nagkakulay lang yung lips ko ng ganyan. Hindi siya malagkit, hindi mararamdaman yung pagka-gel niya. Parang nga siyang water eh. So, eto nga palang mga lip tints na to is only for 70 pesos lang sila sa Shopee, sa Facebook and Instagram nyo sila pwedeng makuha. So, tapos na tayo kay shade na Kisses. Pupunta naman tayo sa shade na Starburst. Ito siya. Packaging nila ang higpit. Secured na secured yung product. So, ito naman yung shade na Starburst. So, katulad din nung sa nauna na meron din seal yung kanilang lip tint bago siya magamit. So, same lang din yung mga positions nung mga info. Dun din nakalagay. Same lang din sila ng laman which is 10 ml bawat lip tint. Tatanggalin ko na rin tong shade na Kisses sa lips ko. So, habang tinatanggal ko siya, nag-iiwan siya ng stain. Siguro kung pang matagalan mo tong gagamitin, long lasting siya. Ayan o, may naiiwan pang pink. Ayan o, may naiiwan pang pink. Siguro kapag dark shade na yung ginamit ko, baka sobrang pula na ng stain na ito. So, ayan, wala na talaga. So, next shade naman is Starburst. Swatch ko muna siya sa arm. So, ayan siya, ibig sabihin, hindi pa siya gamit. So, ayan siya, hindi pa siya gamit. Kasi, malinis pa yung kanyang roller. So, swatch ko muna siya sa arm. Ay, red siya. So, ayan, red siya. Medyo light red siya. Ayan siya, medyo light red siya. Ito yung shade na Starburst. So, swatch ko na rin siya sa aking lips. Amoy ano pala siya? Amoy pandikoko. Ayun, naalala ko na. Amoy pandikoko pala siya. So, eto si shade na Starburst. So, eto si shade na Starburst. Eto siya sa aking arm. Eto siya sa aking lips. So, ganun pa rin. Same feeling pa rin sila ni Kisses. So, mas maganda to para sa akin kasi mas prefer ko yung mga dark shades. So, ayun, mas gusto ko tong Starburst kasi ito yung dark. Preference ko lang naman. So, ayun siya sa lips. So, same lang sila ng formula netong Kisses at itong Starburst na gel tint. So, hindi sila nagkakaiba ng formula kasi 'di ba sa ibang brand meron mas maganda yung isa tapos yung isa hindi ganun ka-perfect. So, dito naman sa kanilang lip tint is very good kasi na-maintain nila yung consistency ng product. So, it's a 5-star for. So, punta naman tayo sa kanilang mga powder matte tint. So, ganun lang din sila sa likod. Meron ganyan. Ayan. So, tatry ko na muna is si Myrtle. Madikit din yung kanyang packaging. So, ayan, nakaseal din siya. So, hindi humihiwalay yung oil niya sa shade niya. Kasi nakatry na ako ng ibang brand na gano'n na grabe maghiwalay yung oil tsaka sa shade niya. Kaya super kakalugin mo siya. Pero ito, hindi ko pa siya kinalog. Pero, nakaganyan pa rin siya. Hindi siya nagsisettle. Parang ex mo, hindi nagsettle sa'yo. So, try na natin siya sa aking arms and lips swatches. Ibababa ko ng onte para hindi nyo siya mapagsama. Baka akalain nyo, gel tint pa rin siya eh.
Sabi siyang bubble gum. Medyo brown siya. Yan siya. Medyo brown siya. Hindi siya nakaka-drying sa lips. At hindi niya napapabalat-balat yung lips ko habang tinatanggal ko siya. Which is good. So, titry ko na siya sa lips. Medyo light siya sa akin. Kasi medyo may pagka-orange siya. Ayan. Para siyang orange-brown. So, ang masasabi ko naman sa kanilang powder matte is hindi siya ganun ka-drying, which is good. So, ito na yung kanilang last shade. Ito si Scarlet, yung kanilang last shade na binigay sa akin. So, marami ko yung pagpipilian dun sa choices ng shades nila. Nalagay ko na lang dito sa screen yung mga choices nyo sa mga shade para kung gusto nyo umorder, may mapagpipilian kayo. So, swatch ko muna siya sa aking arm. Ayun, meron na tayong red shade. Ayan, this is my favorite. So, swatch ko na siya sa aking lips. So, ito si Scarlet sa aking lips. Ito siya sa aking arm. Tapos na tayo sa swatches ng A Cosmetics na lip tint. So, punta na tayo sa aking final thoughts sa kanya. So, ang final thoughts ko about this brand is very affordable and good quality. 70 pesos lang siya. Afford siya ng mga student. At sa lahat, may staining power siya. Kaya, kung gusto nyo nung pangmatagalan, ito yung bilhin ninyo na brand kasi nagtatagal siya. So, sa shade range naman is good kasi marami silang choices ng shade na pagpipilian ninyo dun sa kanilang account kung o-order man kayo. So, good quality sila. Disclaimer, kahit brand influencer nila ako, totoo yung mga pinagsasabi ko dito at hindi po yun bayad, sis. I'm just telling my honest opinion about this product. So, ayun yung na-experience ko. So, ayun yung sasabihin ko sa inyo. Kaya, I'm very, very highly recommend this product sa inyo. At share ko na rin sa inyo guys yung aking code kung gusto nyong mag-order sa kanila. Meron akong code which is ito. So, ayun yung aking code. Enter nyo lang yan sa kanila kapag o-order na kayo at meron kayong 15% off discount sa kanilang mga products sa mga total ng o-orderin ninyo. So, bili na kayo sa kanila. So, ito yung kanilang Instagram shop. Tapos, ito naman yung kanilang Facebook page kung gusto nyong mag-order. At meron din silang Shopee shop which is ito. Ayan yung kanilang mga account kung gusto nyo mang mag-order. So, add to cart nyo na, chat nyo na yung seller, bumili na kayo. So, that is it guys in for today's video. I hope you like it and kung nagustuhan nyo man, please give this video a big thumbs up and subscribe to my channel and click the notification bell down below para updated kayo sa aking mga upcoming videos soon. And kung meron man kayong video suggestion, just comment down below at gagawin ko yun para sa inyo. And don't forget to follow me on all my social media accounts at Instagram, Facebook, and Twitter at Irish Claudine with 3E sa dulo. So, yung link rin pala ng A Cosmetics is lalagay ko na rin sa description box below para di na kayo mahirapan na hanapin sila kung gusto nyo mga umorder ng kanilang mga products. So, hindi lang pala lip tint yung kanilang tinda. Meron din silang brow soap, cream blush, lip scrub, at powder matte na nasa wand, yung may doe foot applicator. Tapos, meron din silang loose powder. So, ayun yung bibili nyo sa kanilang shop. At very affordable price lang sila. So, ayun. So, ayun guys. Thank you for watching. See you in my next one. Bye!